Nitong September 12 at 13, 224 na panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa probinsya ng Tarlac. 8 sa bilang ay mga batang edad 1 hanggang 12 taong gulang. Mayroon ding 3 sanggol ang nagpositibo sa novel coronavirus. 2 lalaki na mula sa Moncada at Herona na pawang 2 buwan pa lamang at isang 6-month baby boy na mula sa bayan ng Pura. Halos lahat ng bata at sanggol ay nagpakita ng mild symptoms. Dahil sa papataas na bilang ng mga Tarlacenyong tinatamaan ng COVID-19, minamadali na raw ng Provincial IATF ang rollout ng bakuna. Hindi pa man pinahihintulutan ng COVID vaccine sa mga bata, mas mainam pa rin umanong mabakunahan na ang mga bahagi ng eligible vaccine population. Pinapaspasan po natin at ibinababa na ang pagbabakuna sa barangay, lalong-lalo na sa high-risk areas. Sa huling COVID vaccine report ng Tarlac, 162,383 Tarlacenyo na ang fully vaccinated. Malayo pa sa nasa 1 milyong target upang makamit ang herd immunity. Nitong September 13 pumalo na sa 13,951 ang confirmed total cases sa buong probinsya ng Tarlac. 16.69% o 2,328 sa bilang ay aktibong kaso. 479 naman ang namatay at 11,144 ang gumaling na. Hanggang sa katapusan ng buwan ay iiral ang General Community Quarantine sa Tarlac Province. Rainiel Pawid, CLTV News.